So hi guys, welcome sa aming YouTube channel. So kung bago ka pa lang, huwag mong kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga video. Yes. So today our vlog guys is pupunta po tayo sa Nagtabon Beach at ituturo po namin kayo kung gaano po kaganda. Sa mga hindi pa nakakarating po ng Nagtabon Beach, samahan nyo kami para malaman nyo yung ganda ng Nagtabon. So ito po yung mga kasama namin guys, mga artista po. Let's go! So let's go guys! Click on Zombie Apocalypse. So ayun guys, punta na pa tayo. Actually po, nag-vlog kami dahil wala kami makain. Pambigas-bigas lang po ito. Wala po kasi kaming bigas. Video sa meeting na garabi. Hey dude, say hi kids. Ipa-highlights? Highlights ba? Highlights. Diyan, motor. Highlights. What the fuck? Guys, Nakapagas na ate. Anong pangalan niyo ate? Si Malu. Malu. malupit. Magmahal. Malupit magmahal. Sobra-sobra. Sabay di ba naka-record yan, no? Tama yan. Naka-record yan, te. Bigyan niyo po kami ng gas. Guys, binibenta po namin yan. Gas muna kami guys. Dahil dito pa po. Para pagdating pa kamausan kami. Ha? Bakit yan? Ayun po guys, nagpapahangin po sila kasi po actually guys, naplatan po sila ng ilong. Grabe siya. Actually po ito po guys, nagpapahangin dahil lambot ang gulong, baka mapano sa biyahe. Mayroon na guys, baka walang madaan, magtulak kami malayo. Magtulak yung isa, yung mahabang buhok. Tignan nyo. ngayon, ang gagamitin namin is Tinulak eh.
Bomba! O, kaya mo na yan! Kaya mo na yan. Kaya niya na yan, guys. Hindi ako marunong yan. Ano? Magpapabulkit po kami. Pahangin. Bulkit sa hangin. Kasi po, na flat. Singaw ata. Napisa ang ilong. Bumba. Hindi ako marunong. Sa ang ilong. Ano lang? Hindi ka lang bumalik. Paano magbomba? Paano magbomba? Do it! Just do it! Parang ginagawa ng team. Wow! Sige, para sa mag-video. Nung isinilang ka sa mundong ito, taking tuwa ng magulang Jesus Christ, that's Jason Bourne. mo. Pinsan po ni Frida Aguilar yan. Dahil hindi po. Ulan po. Ayan guys, tapos na po kami ano, tuloy na po tayo. Pero may nakita po kami ng goy. Ayan po guys, ang laki. Dahil po yung mga hype ngayon, improvement. Wow! Bili mo na kami ng papay namin dahil nagugutom kami. Mahirap nakapag... Ginagawa mo. Anong ganito po ya? Dahil sa iskala, kailangan ko na mahanap na. Sa akin sa baba, kaya magkano po? 10. Dalawa. Pwede. Mas marap tayo po kami pera guys. Wow! Saan ba? Guys, nandiyan na tayo. 20, no? Amin, di ba? 20. 1,000 years later. Guys, nandito na po kami ngayon Guys, sa... tara po tayo guys. Ay, may kamali pala guys, hindi po pala ito nagtabon, nagbago po yung isip nila. Dito po kami ngayon sa Tagkawayanan Beach. So guys, papakita po namin sa inyo yung buong ano talaga view, kung gaano kaganda. So ito guys, tingnan nyo. So yun guys, nandito na po tayo ngayon. So medyo malayo lang po yung biyahe, mga 30 minutes to 1 hour po. Mahirap po kasi yung daanan, medyo delikado. So pero guys, mag-enjoy, okay naman. Mga part na malulubak. So ito guys, samahan nyo kami. Guys, Maliligo tayo. So tara guys. Let's go. So guys, Lipat tayo ng place. lilipat po kami kasi maraming bato-bato. Baka mamatay kami. Okay kami guys. Delikado guys, baka hindi naman makapag-vlog sunod. Kalip tayo guys. So guys, lipat tayo ng maliliguan. Bakit ang bato? Kasi yan, sobrang bato. Mabato siya guys, nung mga nakaraan guys, pumunta dito sila. Yes!
mabuhangin guys, kaya ayun, lilipat kami dun sa kabila kasi delikado. Mahirap na baka maumpog kami sa bato. So yun guys, nagrereklamo siya. Pinaano pa niya. They ask you how you are, you just Ako say naman, that you're fine. Grabe You're daw not po na really yan. fine, but you just can't get into it because they would never understand. So dito guys, nakalipat na po kami sa kabila. Sobrang Maganda dito, magbuhangin po. mas Kaso medyo nagka-problema po kasi hanggang 5 lang dito guys. Pero try lang po natin. So, let's go. Guys, they are the one who's taking good care of the this beach. That's why it's very clean and very nice. So guys, magdalag muna pala kami, kailangan po. First time namin dito, kaya mag picture taking muna. Grabe sa mga model, oh. Model, oh. Wow! Kami sa pagiling ngayon, sobrang lalim po ng dagat, tsaka malaki yung medyo delikado. So guys, pauwi na po kami, tara. Let's go. let's go. So hi guys, nakarating na po kami sa bahay. Sobrang pagod po. Gabi na po, mga 6 na po siguro. Pagod po guys. So thank you po sa panood ng aming video. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para update ka sa sunod mga video pa. So maraming salamat po guys. Abangan nyo rin po guys yung mga susunod na video namin. So thank you po. Ganyan lang.